Good day mga kabayan! Welcome sa isa na namang episode ng ating Buhay Doon, Chef Mode On. For today mga kabayan, gagawa tayo ng ating pambansang chichirya. Ayun ay walang iba kundi chicharon. But this time mga kabayan, ang gagawin nating chicharon ngayon ay pork skin o yung pork rind. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa mga kabayan. Tara, gawin na natin. For this recipe mga kabayan, wala tayong ibang ingredients kundi ang pork skin at kakaunting asin at syempre mantika pagka ipiprito na natin. First thing to do is hugasan natin ang balat ng baboy. Pagkatapos hugasan mga kabayan, lagyan na natin ng asin, isa-isa yung balat. Oh, hindi agad-agad. Parang evaluate. Lagyan ng tubig at pakuluan. Pakuluan ng ating balat like 10 to 15 minutes or hanggang sa tingin nyo ay malambot na ito. Kapag kumukulo na, kumuha ng tinidor, i-test nyo kung malambot na ang balat. Then kung sa tingin nyo ay malambot na, then patayin na ang apoy. Leave it to rest hanggang sa lumamig. Kapag malamig na, hiwain ang balat into squares. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo, pero kung mapuro lang kutsilyo nyo, pwede naman kayong gumamit ng gunting or kitchen shears. O, diba? Ang bilis. Now, kapag nahiwa na natin ang balat in our desired size, isalansan lang natin ito sa ating drying rack, drying sheet, tray, plastic tray, kahit ano, bilao, pwede din. Or ang sa akin, ang ginagamit ko ngayon ay ang aking multi-purpose chopping board. Naalala nyo, nagamit na natin to as takip ng kaserola. Now, patutuyuin na natin siya under the heat of full sun for 2 days at kung walang araw, maximum of 4 days. Two days later. Second day. And Several days later. so for total of 4 days mga kabayan, ready na at pwede nang i-fry ang ating chicharon. Sa isang maliit na kaserola mga kabayan, mag-init tayo ng mantika on medium heat. Napakabilis lang nito maluto mga kabayan. So kung nakita nyong nag-pop na yung balat, hanguin nyo na para hindi masunog. At make sure na nag-pop na ang balat dahil pag hindi ito nag-pop, napakakunat.
Kaya dapat ang apoy is nasa medium heat lang. Now, there you go mga kabayan, ang ating chicharong balat ng baboy. No, sir! Sa moment of truth na mga kabayan, tingnan natin kung crunchy. Naway nagustuhan nyo mga kabayan. Muli, ito po si Dondon na nagsasabing every moment is a fresh beginning. Bye-bye!